text namin. Pero hindi naman po kami nag-usap-usap. So sabi po ng Bible, study to show yourself approved unto God, a workman needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So it's very important po na kung saan ay alam natin, we know how to rightly divide the word of truth. Pero ang isa rin sa pinakamahalaga, siguro si Pastor Franco na lang mag-preach mamaya. Mahalaga din, yung truth, ano ba yung i-rightly divide natin na Bible? Diba? Kailangan alam din natin kung ano ba yung tama, the perfect Word of God. Alam niyo po, mostly po na mga religion, pag na-encounter natin sila, mostly po sa kanila, sila po ay, kung baga sa chess, checkmate natin, pag ginamit natin ang King James Bible. Even hyper-dispensationalists, even mga Baptist na kung saan nagturo o sila ay naka-adapt ng maling turo, ay checkmate po natin by using the Word of God. So, sa akin po na tuturo, ito po very simple lang naman. So, yung iba ay naturo na rin ni Pastor Jerry kanina, pero try po natin na i-rehearse po yung iba. Tayo po muna yung tumayo at tayo manalangin. Let us pray, Lord God, once again, kami po ay nagpapasalamat sa hapon na ito. O Diyos, kami ay muling pinipon, Panginoong Diyos, for one purpose, to revive us, O God, about the book, Panginoong Diyos, the King James Bible, at mga katuruan na hango dito, O Diyos, na kung saan ay napakahalaga na dapat malaman hindi lamang ng mga pastor, hindi lamang ng mga Bible teacher, hindi lamang ng mga Bible students, hindi lahat ng mga Kristiyano ay narapat lang na malaman po ito, Diyos. At dalayan po, Diyos, ay patuloy na gabayan kami sa aming mga continuation ng church revival na ito, Diyos. At sa aming pag-aaralan ngayon about the importance of right division na ay patuloy na kayo po ang siyang mamunan at magpahalaw, Diyos. Salamat po, ito kay aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. So the importance of right division. So ito po ay napakahalaga. We need to know na sabi nga ng Bible, study to show thyself approved unto God. Alam niyo po, ito ang isa sa one of neglected ngayon ng mga Kristiyano, that even mga pastors to study to show thyself. Sabi niya, patunayan natin, hindi lamang sa sarili natin, maging sa Diyos. Approved unto God, a workman needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Alam niyo po, ang ating Bible is a mathematical book. Naniniwala po ba kayo? Sabi nila, the Bible is science. No. The Bible is scientifically correct. Ano man yung napapatunayan ng mga scientists, archaeologists, ay nasulat na sa Biblia bago nila napatunayan. Right. Alam niyo po, our Bible is also a mathematical book. So we have, in math, meron tayong addition, meron tayong subtraction, meron tayong multiplication, at doon nga, sa ating topic, kuha natin yung division. So, in addition, that's a positive sign. God forbidden to add unto His word. Sa inyo po sa Deuteronomy 4, verse number 2. Deuteronomy chapter 4, verse number 2. Tuloy po, nasa pa lang tayo. Introduction pa lang tayo. Deuteronomy chapter 4, verse number 2. Someone read the verse. Kung nakita niyo na po, it will help us a lot. Deuteronomy 4, verse number 2. Okay. Chapter 4, verse number 2. Okay, sabi ng Bible, ye shall not add unto the word which I've commanded you, neither shall ye diminish. Kaya, diba? Na kung saan, we have been proven na kung saan dinagdagan nila ang salita ng Panginoon. And was forbidden by God to add unto His word. Proverbs 30, verse number 6. Proverbs 30, verse number 6. Proverbs chapter 30, verse number 6. Okay, hindi ko po alam kung makukuha natin ng kalahating oras plus 1 hour.
Okay. 30 verse number 6. Add thou not unto what? His word, lest he reprove thee, and thou shalt be found what? Sino po yung mga liar? Yung po mga naglagdag sa salita ng Panginoon. And there's a great danger in Revelation chapter 22 verse number 18. Revelation 22 verse 18. Okay. Parang hindi na kayo nag-focus ng Bible Wala nang gusto mabasa Okay, Revelation 22 verse number 18, what the Bible said there. For I testify unto every man that heareth the word of the prophet. Gusto ko, tinan po natin, Matthew 6 verse 3. That's a good addition. At sigurado lahat may gusto nito. Ano po sabi ng Bible? But seek ye first what? The kingdom of God. Kung bakit tayo ngayon, we're seeking something from God right now. Diba? Yung mga turo na dapat nating malaman mula sa salita ng Diyos, it can revive us. Alam niyo po, nagsimula po na dumating po, I think that's 1994 ako, 1995. Dumating yung issue po ng King James Bible sa La Paz. And kami po ay under pa kay Pastor Sanchez at the time. At the same time, dumating din yung patungkol sa street preaching. So, nagtuturo na si Pastor Sanchez ng dispensation nun. About rapture, about tribulation. So, talagang on fire na kami. How much more, nung dumating po yung issue ng King James Bible, lalo kami nag-init sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya po yung mga young people na batch po namin noon, halos lahat po lumabas at nag-start ng mission work. So, nauna si Pastor Jonathan. So, dahil po, nung nalaman namin na meron ka ng tamang kaligtasan, you have the right salvation. Diba? You know the true God. Diba? You know the right Bible. Diba? You have now all the truth. Ano pang dahilan para hindi mo ibigay ang buhay mo sa Panginoon? Alam, yung madre, tsaka yung pare, nagbigay ng buhay. Wala namang halaga yung pagbigay nila ng buhay. Meron bang truth doon? The Bible said, buy the truth and sell it not. Diba? Ang iba, sa kakaunting halaga, pinagbibili po yung katotohanan. They compromise their faith. Bakit po? Dahil po sa kakaunting halaga. Alam niyo po, a Bible believer, tayo po ay sold out na kay Jesus Christ. Hindi na tayo for saved. We should not no longer be for saved. We're already sold out to Jesus Christ. Alam niyo bakit po tayo nag-preserve? Bakit tayo natili? Kahit minsan tayo nagkukulang sa Panginoon, kahit tayo ay nagkakasala sa Panginoon, kahit minsan nag-isulay tayo sa Panginoon, what preserve us? Bible said in the book of Psalms chapter 40, verse number 11. Psalms 40 verse 11, the Bible said there, withhold not thou thy tender mercies from me, O Lord. Let thy loving kindness and thy truth continually what? You know what will preserve us in this case of apostasy? In this time of apostasy? What's the meaning of apostasy? Falling away from what? From the truth. Yung mga false, wala sila sa truth. They will never be falling away from the truth because they never been in truth. Tayo po, before we are in a wrong belief, hindi natin hawak ang truth. Almost of us came from Catholicism until we found out the truth from this Bible. Now, right now, we have now this truth. We should not allow this truth. We should not allow this truth to fall away. We should not, alam niyo po ang sabi ng Bible, tingnan po natin sa book of Hosea. Book of Hosea. Hosea chapter 4 verse number 6. What the Bible said there? My people are what? Destroyed because of what? Lack of knowledge. Thou hast rejected knowledge. I will also reject thee. Alam niyo po, sabi niya sa verse number 1, sabi niya doon, hear the word of the Lord, ye children of Israel, for the Lord
had a controversy with the inhabitants of the land. Because there is what? There is no truth, no mercy, no knowledge in the land. Alam mo, I guess that's in the book of Isaiah. The truth right now is fallen in the street. Nandun na lang tinatapak-tapakan ng mga tao. Iniyurakan ng mga kulto. Bakit po? Asan yung mag-live up ng truth? Wala na. Nakipag-compromise na. Alam niyo po kung bakit ilan lang tayo nalalabi. Diba? Marahil meron pa rin sa ibang lugar. Pero, very minority na lamang. Pero, ang tanong dito, how long will hold the truth? Holding for that word of life. How long? Hanggang kailan? Sino kaya sa isang taon ang babagsak? Maaring ako, maaring kayo. O ba? Ang laban po natin ngayon, hindi po yung pabilisan eh. Yung palakihan ng simbahan. Hindi yung payamanan. Hindi yung palakihan ng tithes. Palakihan ng offering. Ang pinag-usapan ngayon, how long will stay on the truth? If we don't know all these things, yung po mga tinuturo sa atin ngayon, marahil sabihin natin, alam na natin yan. Alam niyo po kung ako tatanungin, even though I finished already 3 years in a Bible school, kung malapit lang itong taglap, magsisitin pa ako ulit. Amen. Bakit? Gusto ko pa. Mas maraming subject ngayon na na-offer. Na kami po, sa batch namin, wala pa yung mga yun. Mas maganda na kung saan kahit alam mo na. Diba? Yun nga, sabi niya, iron, sharper than iron. Diba? Iron, I know you're already iron. But you cannot be sharpened. Diba? By a plastic. O sa isang rubber band. You need to be sharpened by iron. Diba? Kaya, huwag natin sabihin, alam ko na yan. Mas magaling pa ako sa nagtuturo eh. Marahil mas magaling pa kayo sa akin eh. Diba? Pero alam niyo po, it is very important. Ma-request tayo palagi. At baka hindi natin alam, sa kalagitnaan, sa dulo, ng pagtuturo, baka meron pang madadagdag sa alam natin. Amen. Diba? Alam niyo po, the Bible is also an additional book. God promised a blessing. Sabi niyo doon, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be what? Added unto you. Diba? Marami ka nang alam. Marami ngayon, padagdagan ka pa. Diba? Marami ka ng blessing. Marami, dagdagan pa yan ng Diyos kung magkakaniwalaan ka ng Diyos. Number 2 is subtraction. Subtraction, the Bible said, in the book of Deuteronomy, thou shalt not diminish His word. Pag sinabi kong diminish, huwag babawasan. O ba? Ang salita po ng Panginoon. Alam niyo po, ang sabi ng book of Revelation chapter 22, verse number 19. Tingnan po natin. So kung meron po sa mga politiko yung dagdag bawas, ito rin po sa Bible, bawal ang dagdag bawas. Diba? So sabi ng Bible sa verse number 19, if any man shall take away from the words of the book of this prophecy, God shall what? Take away his part out of the book of life. Paano naman po yung binago pa? Diba? Kjbbc Bible na. Binago pa, ginawa pang Tagalog. Diba? Imbis na mapabuti yung King James Bible. Diba? Napasama. Diba? God shall take away what? Take away his part out of the book of life. And out of the holy city are from the things that which are written in this book. So there is no subtraction to the Bible. Bakit po? Kompleto na to. Diba? Binigay na sa atin ng Diyos eh. Diba? The author is God. Diba? Ang Diyos, ang author ng Bible, hindi na natin kailangan baguhin pa yan. Bawal din pong i-corrupt ang Bible. 2 Corinthians 2 verse 17. 2 Corinthians 2:17. 2 Corinthians chapter 2 verse 17, the Bible said there, for we are not what? As many. Ibig sabihin ng panahon ni Paul, marami nang nagkukurap ng salita ng Diyos. Diba? Hindi lang sa panahon natin, marami nagkukurap ng salita ng Diyos. Hindi lang sa gobyerno, maraming kurap. Marami rin ng mga panahon. Yung Apostol Pablo.
nagkukurap ng salita ng Diyos. Sabi niya, for we are not as many which corrupt the word of God, but of what? But as of sincerity. Yan po, kailangan makita sa atin yun. We are holding the truth, the perfect word of God. But gaano tayo ka-sincere? Hinahawakan natin. Gaano tayo ka-serious? Gaano tayo ka-serious? Diba? Na pinangahawakan natin ang katotohanan. Gusto lang ba natin na dahil para mabanggit lang na tayo ay Bible believer, masabi lang na Bible believer, pero we are not applying the Bible in our life. We are not standing for the truth. But as of God, in the sight of God, speak we in Christ. Alam niyo po, almost 3/4 of the Bible always says what? Negative. Kaya pag nag-preach tayo, hindi lang sa loob ng church, maging sa labas, yung mga tao ayaw halos makinig ng salita ng Diyos. Bakit po? Because 3/4 of the Bible always says negative. Pero alam niyo po, pag tinagap ng tao, you turn to pastor. O ba? Kaya, alam niyo po, ang problema ng tao, diba? Because man is truly corrupt. Kasi nakikita, ang salita ng Diyos ay liwanag, ang tao ay nasa kadiliman. Kapag naliliwanagan sila, naiinis sila. Bakit po? Naiinisahan na sila saan? Sa kadiliman. Yung pangatlo po, yung multiplication. Multiplication, yung x-square is unknown sign yan eh. Parang yung sign ko kanina, yung x, puro bad. Diba? Pero alam niyo po sa Panginoon, ang multiplication ay napakaganda. Bakit po? Sa Genesis chapter 1 and chapter 9, God multiplied human race. Diba? Yung time ni Adam. Anong pangako ng Panginoon? Kay Adam? Multiply and replenish the earth. Ganun din kay Noah after the flood. Diba? Na magparami sila. Alam niyo, isang bad sa babae. After na sila po ay nagkasala si Adam at si Eve, God multiplied greatly the sorrow of the woman pag nag-give birth po siya. Diba? Nahihirapan po silang manganak. Diba? Kaya pagdating sa langit, yung mga ladies po natin, sisinyo lang si Eva. Okay. God multiplied the seed of Abraham. Sindami po ng between dun sa langit at sindami ng buhangin, diba, sa dagat. Pero alam nyo, gusto nyo mag-multiply yung blessing nyo? Ayaw nyo na, hindi na kayo po. Ba't ayaw nyo na kami po? Malakay trickle. Ayan. Binabalatan pa naman yung text kanina. Diba? Alam nyo, yung isang pastor doon sa Kabanatuan, nung guest preacher si Pastor Jerry doon kay Brother Eric Kjbbc. Sabi ng pastor sa Kabanatuan, sabi niya, iba ayaw daw natin na, parang ayaw natin na babanggit yung tithes. Pero siya sabi niya, gusto niya yung tithes. Kasi, sabi daw, pagka nababanggit siya yung tithes, parang nagbumukhang pera. Kasi sabi niya, siya mukhang pera. Kaya sabi ko, so niya, mukhang pera. Ang mahirap po kasi doon, pag nag-preach sila, tumatakbo. Kung merong eat and run, hindi naman preach and run. Pag-preach, tumatakbo. Diba? Baba na, tapos aalis na. Diba? Ano nyo ang sabi ng Bible? Bring ye all the tithes into what? Into the storehouse. And that's the church. Alam po natin yan, naituro na sa atin yan. Sabi niya, bring ye in, sabi niya, your tithes into the storehouse. Sabi niya, if I will not, prove me herewith. Ibig sabihin, there's a challenge. Gusto natin na mapatunayan yung pangako ng Diyos, ang multiple blessing. Kailangan, patunayan din natin sa Kanya. Sabi niya, prove me herewith. If I will what? There's a condition. If you want to be blessed, there's a condition. Sabi niya, if I will not open you what? Window. Isang window lang ba? Windows plural. Diba? Windows of heaven and pour you out for what? A blessing. Ito pa po. There is no room enough to receive it. Wow. Is it not a multiple blessing?
Wala ka namang paglagyan. Binuksan ng Diyos yung mga bintana sa langit because you prove to God that you are faithful in giving your tithes. Actually, ang tithes po, hindi naman po yan doon eh. Hindi pa naman tayo nagbibigay eh. Kaya sabi niya doon sa taas, sa verse 9, saka verse number 8, Hierarchy po is an obligation. Just like yung pong ating tax. Kahit ayaw na sa hindi magtatax tayo sa gobyerno. Diba? Pero tayo po, hindi man tayo pinipilit ng Diyos. Pero araw-araw, merong buhay. Pag-gising mo, buhay ka pa, malakas ka pa. Pero hindi ka naman nagbigay ng tithes. Hindi ka naman nag-offer eh. Diba? Lumabas ka ng bahay, nakauwi ka, ligtas ka. Pero, hindi ka man nagtatights, pero iningatan ka ng Diyos. Parang unfair naman po ata sa Diyos yun. Diba? Parang hindi naman tama yung ginagawa natin. Diba? Out of order yun. Diba? Yung number 4 po is division. Is division. Division is a good sign. Diba? And also a warning sign. Tandaan po natin, in a study of numbers, numerology. Pag sinabi pong numerology, study of number. Number 1 is number of unity. Number 2 is number of division. Number 3 is trinity. Number 4 is number of the earth, north, east, south, west. Number 5 is the number of death. Or sometimes it can be grace. But most of the time, death or curse in the Bible. Because in Genesis chapter 5, doon po nag-umpisa ang kamatayan. Kasi yung kay Abel po yung martyr yun eh. Pero yung natural death, nagsimula po at Genesis chapter 5. Generation ng Adam. Okay. It's also, number 6 is number of man. Number 7 is number of God. Number 8 is a beginning, the new beginning or number of a beginning. Number 9 is a number of fruit. Kaya po pag yung babae, nanganak, 9 months. Number 10 is a number of the Gentiles. Number 11 is complete number. Number 12 is number of Israel. And number 13 is a bad number. Okay. Okay, dito po makita natin, Jesus came to this earth. Sabi niya, I am not come, sabi niya, to bring peace on the earth, but division. Anong dala-dala po niya? Sa sword. To divide. Kaya nga sa family po natin, pag may na-convert, tsaka doon sa mga pastor, pag meron tayong mga na-convert, minsan nadi-divide po ang family. Katagal na natin sa reliyon na to, lumipat ka pa. Diba? God divide the person that God saved. Pero unti-unti gagamitin siya ng Diyos para mawin ang kanyang family. Pero kailangan meron at least unang isa ng Diyos. Diba? Alam niyo po, that's division. Diba? Si Jesus Christ, hindi siya naparito para, di ba sabi ng Catholic, yung kapag sa Pasko, di ba, dumagig si Jesus Christ para magdala ng peace on the earth. Pero ang sabi ni Jesus Christ, hindi peace ang dala niya. Di ba? But a sword to divide. Sabi niya, from daughter, from mother. Sabi niya, from a brother, di ba, to a sister. Dinivide ng Diyos. Di ba? Ano sabi ng Bible? Is a warning. Romans chapter 16, verse 17. Romans 16, verse 17. Romans 16, verse 17. Now I beseech you, brethren, mark them which cause division and offenses contrary to the what? Doctrine which you have learned and what? Avoided. Kung meron man po, kahit Baptist pa yan, kahit pastor pa yan, and it caused division from the right doctrine from this book, you need to mark them. Number 2, you need to avoid them. That's a warning. And it caused division. There's a division in the Bible also means separation. Separation. Bakit po? Alam niyo po, ang Diyos ay separate isang Diyos. Diba? God put difference or separate His people. Israel, the Jews, from the Gentiles. God separate His people. Believers from what? Unbelievers. 2 Corinthians chapter 6,
light from darkness, righteousness from unrighteousness, good from what? From evil. So important to know. Kaya mahalaga po, makita natin. We know the right division. Alam niyo po, dito sa Bible, meron pong so important to know. Alam niyo po hanggang kailan yung law? Hanggang kailan natapos yung law? Diba? Ano sabi ng Bible sa Luke 16:16? The law and the prophets were until what? Until John. Hanggang John, hanggang kay John lang. Hanggang John. Okay, law was given by what? Moses. John 1:17 sabi niya, grace and truth came by Jesus Christ. Diba? So, dito po makita natin na kailangan po na kung saan we must know the right application of the Bible. Diba? Alam natin, by division ng Old Testament sa ating Bible, ang Old Testament merong 39 books. Ang New Testament merong 27 books. Diba? And yung right application napakahalaga po. Diba? Una po, we must know the right application of the Bible. We must know the right doctrine. What's the meaning of doctrine? Ano sabi ng 2 Timothy 3:16? All scripture is what? Given by inspiration of God. And is profitable for what? Number 1. For doctrine. What's the meaning of doctrine? It's for teaching. What we have right now is teaching. Diba? Na kung saan napakahalaga po ito sa pagtuturo. So, kung mag-enroll po tayo sa Bible School, maraming subject ang maaaring matuturo. From first year, second year to third year, na kung saan ang pag-aaral po hindi lamang para sa mga young men, para sa mga young women, pati rin po sa mga adult. Na gusto pong matuto sa salita ng Diyos. Hindi naman ibig sabihin nag-aaral kayo ng Bible, kayo ay magpapastor na. Diba? Who knows, if God called you in the ministry, at least, ang mahalaga po, able na tayo. Because God enabled us already in the Bible school. Kaya napakahalaga po na mag-enter kayo ng Bible school. Mas mahalaga pa, minsan iisip natin kasi, yung future natin dito, wala na tayong future dito sa mundo, ang future natin natin sa langit. Kaya minsan, nagdadalawang isip tayo, na kung ano bang pipiliin natin, unahin ba natin yung Panginoon o unahin natin yung sarili natin? Alam niyo po, after na nag-graduate ako noon, expect ng parents ko magtatrabaho ko. Pero ang sabi ko, parang labag sa kalooban, gusto ko mag-aaral ng salita ng Diyos. And the crossroad of decision, kailangan ko mag-decide. You need to decide for yourself or you need to decide for God. Every time makita ko si Pastor Sanchez noon, pwede pa si Pastor Sanchez noon. Nalakali. Sabi ko, ayaw ko maging pastor. Ayaw ko maging pastor kasi para mahirap magsalita sa maraming tao. But God, it's hard to refuse when God put you in the ministry. Alam niyo po, doctrine is very important. Diba? Alam niyo po, dito mapag-aaralan natin ang theology, Christology, at marami pang mga ibang subject na kung saan para mas lalo pang lumawak ang ating kaalaman sa salita ng Panginoon. Kaya ano sabi ng Bible sa Book of Isaiah kanina? My people are what? Destroyed. Because of what? Lack of knowledge. Diba? Kaya nga, tama yung sabi ni Pastor Jerry. Kung mapapansin natin sa mga simbahan ngayon, maraming mga membro hindi na nakakaabot ng Sunday school. Kung tatanungin natin, baka aksidente lang nila. Hindi po. Yun po ay habit na nila. Diba? Yung iba nga, dumarating po na lang invitation na lang Nauna pa nagpo-forward. Diba? Isipin niyo po. Diba? Nakonflict pa. Diba? Kasi invitation.
Nagsisisi na siya. Nalit siya eh. Diba? Alam niyo po, yun ang pinakamahirap eh, di po ba? Doctrine is very important. It's like our backbone spiritually. Diba? Na ito ang nagpapatatag sa atin. Ang problema, kung kulang tayo sa doktrina, diba? Kaya minsan na marami mga Kristyano parang lobo lang eh. Ano yung lobo? Puro hangin lang, papasok. Puro yabang. Bible believer ako, Bible believer ako. Pag tigas mo na gano'n, ano to? Pero pinakita niya, parang malaking muscle eh, di ba? Pero pag tinusok ka, isang vertible lang kalapat eh. Di ba? Pagka napasabak sa labanan, wala na. Di ba? Alam niyo po, it's better to be prepared. Di ba? God can enable us. Di ba? In the ministry, hindi lamang po mga pastor. Di ba? Kaya lang, ang problema po kasi natin minsan, alam niyo, yung availability natin. Hindi tayo kasi palaging available. Diba? Sayang naman yung ay tuturo ng pastor. Diba? Nangihinayang siya, pero wala pong mga membro. Alam, you must know right application if you know the Bible doctrinally. Number 2, historically. Diba? Kailangan alam natin historically yung salita ng Diyos, di ba? Historically, kung para kanino ba sinulat ko historically, kailangan alam mo natin yun. Di ba? Doctrinally, para kanino ba ito? Di ba? Historically is history. Parang nakatulog po tayo ating operator. Almost 3/4 of our Bible was written primarily to what? To the story of the nation Israel. Actually, tayo po, ang sabi ng Bible, tayo mga Gentile in the flesh. Sabi ng Book of Romans, we're just only like an ingrafted branches. Diba? Tayo po inaigigit lamang doon, accidentally. When the nation Israel refuse and reject their king, their Messiah, nagkaroon po tayo ng pagkakataon. If we will study the Bible from the very beginning, it will talk always about the king and his kingdom. Yung kaharian po, binigay kay Adan. Nasungkit ni Satan. Diba? Binigay na naman ulit kay Noah. Binigay na naman sa mga hari. Diba? Hanggang sa panghuli, talagang doon po sa Luke chapter 4. Naalala niyo yung dinala si Jesus Christ to sa High Mountain? Diba? Sabi niya, nakita mo ba lahat ng kaharian na yan? Lahat sa akin yan. Ibibigay ko lahat yan. Sumunod ka lang sa akin. Imagine, nanalo yung Diablo, bandang huli. Kaya kailangan bumaba na si Jesus Christ. Dahil lahat ng pinadala niya, at lahat ng inaasahan niya, lahat natalo ng Diablo. The Bible talks always the king and his kingdom. Kaya po sa millennium, ano ibig sabihin ng millennium? Millennial reign of Jesus Christ. 1,000 years of millennial reign of Jesus Christ. Na kung saan, bandang huli, yung pa rin totoong hari ang magwawagi. The King of Kings and Lord of Lords. Who's that? The Lord Jesus Christ. Alam niyo po yung nasulat lang sa atin? Kung titignan po natin, the Book of Romans up to Philemon, napaka-kunti lang. Diba? Kaya, ang Bible po, it doesn't talk all about Christianity. It talks almost 3/4 of it. It talks about historically to the nation of Israel. Diba? Kaya tama yung sabi ng Pastor Kana, hindi yan patungkol sa soul winning palagi. Diba? It's not all about soul winning. Dahil pagdating mo sa langit, wala nang soul winning. Diba? And devotionally, diba? And spiritually, diba? Tapos saan kailangan alam po natin yung tamang application. Diba? Kapag hindi natin alam, diba? Yung ating Bible po, kung kanino po ito nasulat, at ito po, sino yung nagsasalita, at para kanino ito, magkakamali po tayo ng right application. At pag nagkamali tayo ng right application, wrong division yan. Diba? Kaya po, it's very important, diba? Malaman natin ito doctrinally, para saan ba ito? Historically,
Emotionally, spiritually. Para saan ba ito? Kasi meron yung iba, di ba? Ano ba ang gospel? Sumagot, John 3:16. Di ba? John 3:16. Di ba? Kaya nga, dito po makita natin, yung iba po, iniisip nila na kung saan, yun yung gospel. Pero kung nag-aaral tayo ng Biblia, alam natin yung gospel. Diba? The good news. And what's the good news? The death, burial, and resurrection of Jesus Christ. Ano yung sabi ng 1 Corinthians? Kung hindi na buhay si Jesus Christ mula sa mga patay, tayo ay our preaching is vain. We are yet in our sin. Diba? We're most miserable. Diba? We're the most miserable men on this earth. Diba? Kaya nga po, pag pinag-usapan yung gospel of Jesus Christ, so yung iba, hindi na alam. Diba? Kaya, alam niyo po, it's very important. Diba? You must know the right people the Bible is talking about. Ito, natakan ko ni Pastor Jerry kanina. Yung tatlong klase ng tao sa Bible na mga main character po. We need to know if the passage is written to Israel, about the Jews, about the nation Israel. We need to know if the passage is written for the Gentiles. Alam niyo po, although walang law ang nabinigay ang Diyos sa mga Gentiles, but they have the conscience written in their hearts and their mind. And what is number 3? The Church of God. Sino po yung Church of God? Yung Iglesia ni Cristo? The Church of God, yung po mga believers. Yung post ng body of Jesus Christ. Diba? Kaya nga po, dito makita natin, napakahalaga po. Diba? We know the right person or right people na tinutukoy ng Bible. If we will look on the division of Old and New Testament, tulogin natin. Okay, Old Testament. Right po, alam na natin na yung iba, alam na natin ito. Diba? The division of Old Testament, kung titignan po natin, we have the Pentateuch. Ano po yung Pentateuch? Diba? Ayun, parang hirap mga lalo ko na. We have the Pentateuch. That's the 5 law of Moses. Kung magtataka po tayo, isang bagay na nakakapagtaka, paano nasulat ni Moses ang Book of Genesis? Ang Book of Genesis. Nasulat po niya, diba? Nasulat po ni Moses ang Book of Genesis dahil po re-learns ng mga parents kung ano nangyari noong nakaraan. Mabasa niyo po yan sa Deuteronomy chapter 6. Tingnan po natin. Sa Deuteronomy chapter 6, sabi niya sa verse number 5, and verse number 6, and these words which I have commanded this day shall be in thine heart, and thou shalt teach them diligently unto the what? Thy children, and shall talk with them when thou shalt sittest in thy house, and when thou walkest in the way, and when thou liest down, and when thou risest up. Alam niyo po, ikinukwento ito. Ikinukwento. Parang ano pa lumabasa. Okay. So that's the Genesis, the book of the beginning, the Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. So that's the five law of Moses. Okay. Historically po, history po, ito po sa Old Testament. Ano po yung history? Sa Old Testament, history ng Israel. Ang history po ng Israel, mabasa po natin mula po sa Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 1 Kings, 2 Kings, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther. Alam niyo po, ang istorya po ng mga kings mula sa 1 Samuel hanggang 2 King. Yung pong 1 and 2 Chronicles, linears na lang po yan. Kung ano nangyari sa 1 Samuel, 2 Samuel, 1 King, and 2 King. So, poetically, wala ba? Puro box.
Box na lang ba? Okay. Okay. Balik na lang po kayo. Sagutan nyo na lang. Okay. Poetry. Yun po yung Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, and Lamentation. Okay, kayo po pala magsasagot na yan. Okay, we have the major prophets. Major prophets po, we have Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel. And the rest is the minor prophets from Hosea to Malachi. Yan po yung mga minor prophets. So, mahalaga po na kung saan alam po natin yung right division ng Old Testament. How about the New Testament division? So, ito po yun. We have the Gospel, the four Gospel, Matthew, Mark, Luke, John. Wala nga lang. Andyan yan. Okay. And the history is the book of Acts. Okay. Wala nyo na lang po. Diyan talaga masusukat kung gano'ng katalas ang pag-iisip mo sa Bible. Kakapag-isado nyo yung books of the Bible. And we have the epistles of Paul. Diba? We have Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1 Thessalonians, 2 Thessalonians, 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, Philemon. Diba? Hindi, kailangan ko yung pang 3D na sa laman. Okay. We have the epistles of Hebrews, epistle of James, 1 Peter, 2 Peter, 1 John, 2 John, 3 John, and Jude. And the prophetical book is the book of Revelation. Okay, parang tapos na. Okay. Sabi ko na babasahin ko lang. Okay, ito po. So, dito po makita natin the division of Old Testament from New Testament. Yung po ay nag-start ang New Testament po sa kamatayan ni Kristo. Nasabi nga ng Bible, Christ is the end of the law and righteousness to everyone that believeth. Sabi ng book of Hebrews chapter 9, there must be a death of the testator bago po magsimula ang isang bago maging effective ang isang testamento. A testament is, ito po yung kasunduan, diba, ng Diyos at ng tao patungkol po sa kaligtasan. Yung covenants kanina, yan yung kasunduan ng tao at ng Diyos. Pero dito po, makita natin, right now, mostly of the religion right now is still in Old Testament. Hindi lamang po mga Sabatista. Kasi may nagsasaba pa rin tuwing Sabado. Diba? Sila, kung mapapansin po natin, marami pa rin, although they have faith in Jesus Christ, pero kailangan pa rin ang dagdagan ng works. Pero ang tanong ko sa kanila palagi, ilang works pang dapat mong gawin para maligtas ka? Diba? Because Christ is the end of the law and righteousness to everyone that believeth. Alam niyo po, ang time po natin yun tayo, 2019. Diba? Hindi natin alam, question mark, kung kailan darating si Jesus Christ. Diba? We are in the time of church age. Ano po yun? We are now in the last church. Diba? In the 7 churches of Asia. Ano po yun? Cloud is Isaiah. What's the meaning of cloud? Means people. Isaiah means rights. Ang sigaw palagi ng tao, yung kanyang rights. Diba? Kaya nga, pati mga member, pinatatansin yung pastor, yung rights namin. Diba? Kaya, sila, pinatatansin. Diba? Yung Methodist, yung mga naunang Methodist, alam nila yung tamang kaligtasan nila. Pero ngayon, pinatatansin lang nila yung pag-ayaw na nila yung pastor, I do believe meron na rin sa mga Baptist ganyan. Punta kami na, doon po sa Singapore Church, Singapore Bible Baptist Church, doon po sa Singapore. Alam niyo po, mayroong pastor na
Pilipino, nagtumayo doon, nag-preach. Kaya pala, bagay hindi ako pinag-preach. Nung nag-preach siya, hindi man siya natapos. Marahil nasasaktan na yung mga Singaporean. Pero yung mga Pilipino, gusto mo makinig. Yeah. Tapos sabi, oras na. Di pa siya natapos, maganda ng preaching. Pinagaba, sabi ni brother na. Bakit? Baka nasasaktan na sila. Sabi ko, wala rin brother. Kasi bumana din. Okay, dito po, sa church age, diba, nasa huling mga panahon na tayo. We are now in the last days, diba? We are now in the time of apostasy, diba? And men will be lovers of their own selves. Covetous, diba? Boasters, diba? Yeah, ito po makita natin. It's very, very important po na kung saan, alam din natin yung 2 stages of second coming of Christ. Ano po yung 2 stages of second coming of Christ? The first stage yung po rapture. Kaya nga tama yung sabi ni Pastor Sinumban, hindi niya hinihintay yung sign. Hinihintay niya yung sounds. Bakit? Doon tayo mararapture hindi sa sign. Amen. Diba? Mararate lang tayo sa sign. Diba? Right. Sino lang po makakarinig na tulog na trumpeta, tayo lang po ng mga believers. Tayo lang ng mga anak ng Diyos. Diba? So, yung pangalawang stage po ng second coming, yung pong literal coming of Christ. Kasama na tayo dyan. Diba? Alam niyo po, yung isang membro ko, brother, nagkaroon akong problema dati. Kasi nung si Steven Anderson, ay pinakinggan niya, pinanood niya. Sabi ko, huwag mo palang tukurin. Sabi ko, umalis tinuturo niya. Sabi niya, Pastor, maganda, magaling mag-serving, magaling magturo, magaling mag-preach. Sige, magaling sa akin lahat. Tapos nung sabi niya, 50-50 na Pastor. Naniniwala ako sa kanya. Naniniwala ako sa iyo. Alam niyo po yung Sunday school namin, wala nang service. Umabot kami 1:30. Kunin mo na yung pinanood mo si Anderson. Panuorin na natin. Alam niyo po tinuturo ni Anderson ng church. Napasok ko ng tribulation period. Dahil lahat ng salitang tribulation sa New Testament, even sa Romans, sabi niya, tribulation daw yun. Kaya kailangan maganda tayo. Pastor, sabi niya, Brad, hindi nga tayo papasok, hindi ako mararapin tayo. Hindi, Pastor, paano pumasok tayo? Eh, ko na. Hindi nga tayo papasok eh. Diba? Yun daw ang turo ni Colin, ni Steven Anderson, alam niyo po, nakapasok na yan sa Cebu. Hanggang sa Davao, sa Singapore, alam niyo po yung turo, maraming nakarap. Ang ginagawa po nila, papasok sa Baptist Church. Tapos magpapanggap na convert din na siya ay sympathizer. Then later on, unti-unti po yung mga member, tinuturo niya. Na kung saan, ang church ay papasok ng tribulation period. Kaya nasabi niya, Pastor, kailangan natin maganda. Ano maganda natin? Hindi kailangan natin maganda. Marami siya mga verse na pinakita. So, isa-isa po yung pinanood namin. Pagka may nakita ko rin, i-review po namin isa-isa. Hanggang sa natapos po ng 1:30 yung Sunday school namin. Ibang member, umuwi na. Ginutom na eh. Diba? Alam niyo po, ang banda huli sabi niya, umiyak siya, Pastor, sabi niya, salamat. Dahil kung hindi ka nag-stand, sabi niya, marahil nakuha na ako ng Steven Anderson. Diba? Kaya alam niyo po, we need to stand for the truth. Kailangan alam natin yung truth. Paano kung tayo yung pastor? Merong membro na ganito. Paano natin sasabihin sa kanya yung katwan? Kung tayo pala, wala tayong alam. Diba? Kasi sabi niya, may mga Bible believer, yung mga ibang kapatid, pinost ko lang sa Facebook, wala sumasagot, sabi niya. Sige, kunin mo na bro. Para matapos na. Wala, naabot po kami ng 1:30. Diba? Sabi ko, kung totoo ang church ay papasok ng tribulation period, ano mangyari sa taas habang na-rapture tayo? Meron pong dalawang mangyari. Judgment seat of Christ, harapin natin. Sa Corinthians 5 verse 10. For we must all approve before the judgment seat of Christ. Ano pa yung pangalawa? Very suffer of the Lamb. Paklasin natin brad to sa Bible kako kung sinasabi mo. Kasi daw,
Pagka-rapture yan, dito na sa dulo. After, pre-trib yun. Post-trib yun. Diba? After ng tribulation period, yung pa lang. Diba? Alam mo, magkakaproblema pa tayo. Sino yung kasama ni Jesus Christ na kasakay ng white horse? Sa Revelation 19, bababa. Eh kung wala namang rapture, marami tayo tatanungin sa Bible. Kaya, dito po makita natin, based on my experience, kailangan alam mo natin ang right dispensation. And the right division of the Bible. Right. Amen. So after tribulation period po, so there's 3.5 years of peace, and there's 3.5 years of destruction, famine, death, and hell. Then after that po, babalik po si Jesus Christ kasama tayo. Diba? And then, after that po, dire-diretso na. Pag-diretso si Jesus Christ po, 1,000 years, kasama tayo. Diba? Kaya lang, kailangan din natin maging tapat sa Panginoon at maglingkod sa Panginoon ngayon tapat. According to the book of Timothy, diba? Kung tayo po ay naging tapat, naglingkod sa Panginoon, diba? We'll reign with Him. Diba? In the time of dominion. So Satan will be bound there. Alam niyo po, ito makita natin, diba? So after 1,000 years, Jesus Christ. So Satan will be loose. And that's the final word. Sabi nga baka World War 4 na yun. World War 3 dito. Diba? Yung po, sabi ng Bible sa 2 Peter chapter 3 verse number 10. Diba? Yung old heaven, saka yung old earth will be born. Diba? And after that, sa baba po yung final judgment. Yung white throne judgment. That whosoever was not found within the book of life was cast into the lake of fire. Literally po, nasa baba yung lake of fire. Diba? Sino po yung natatapon doon? Revelation 20 verse number 10. The devil and his angels, the false prophets. Diba? So, wala na po yung old heaven. Wala na rin yung fourth heaven na sinasabi nila Pastor. Kasama na rin ito eh. Kung mayroon man fourth heaven. Agad ito lang po. Diba? Yung the first heaven is like the tabernacle. Diba? Yung the outer court. Diba? Yung holy place. Saka yung holy of holies. Yung kung outer court, it pictures what? It pictures what? Yung pong outer court, yung po sa tabernacle, yung pong holy place, tsaka holy of holiest, it pictures heaven. You have the first heaven, first firmament, ba? Second po, ba? Second heaven. Ito po yung third heaven. Ba? Nandito yung frozen glass sea. Ito nakita ni Satan, ang Panginoon, nakaupo saan? Nandun sa throne. Ba? Nung pinest nila si Job, ginawa nilang battleground si Job. Diba? Kung saan, doon po, diba, nakikita niya, pero hindi na makapasok si Satan doon. Well, there, the sun, the moon, the stars, diba? Meron mga 9 planets, nandyan na, diba? The firmaments here. Ang masusulog po dyan, the first heaven and the second heaven. Pero yung throne of God, hindi po. Hindi po yan. So, it pictures the holy of holiest, the holy place, and the outer court. So, dito po makita natin, dito po, sa Revelation chapter 21, diba? God shall wipe away all our tears. Diba? Lahat ng hirap na dinanas natin, because there will be new heaven, new earth. There will be new earth. Diba? Ako sa nandiyan ng mga Jews, New Jerusalem, coming down. Diba? At dyan po tayo. And the new heaven, the Gentiles. Unless we have eternity. Amen. Lord. Good. Amen. Amen. Okay. Good.
ating kaalaman, ang salita ng Diyos. Kung kayo po ay may katanungan, isulat lang po ninyo sa inyong, sa papel, ano? Kasi kung tapos sasagutin na lang po yan, after 1 year,